Makaka-pre-order kaya tayo nito? Mukhang iiyak na lang ata. Okay, andito na. Nagsisimula na yung traffic ng iTECH website. Tsaka yung Datablitz naman is mabagal na yung loading. Pre-order strategy ng PS5 sa Pilipinas. Mukhang magkakaroon nata nito ng Wave 2. Sana may Wave 2. Kasi palpak to, palpak. So guys, second wave ng PS5 pre-order sa Philippines. Try natin kung makakuha tayo. So, let's go! Okay, so niready ko na yung pre-order link. So, si Datablitz is nag-send ulit sila ng special link, unique link for the PS5 second wave pre-order natin. So, si iTECH naman is hindi nag-send, pero may announcement sila for the second wave din. So, yung mangyayari is i-search na lang natin sila sa kanilang website. Kung saan ngayon, down na agad ang website. It's 1:56 in the afternoon ngayon. So, 2 p.m. mag-start yung pre-order hanggang 2:05 p.m. So, ito, pasok na tayo sa link ng iTECH. So, ready ko lang dito yung search or PS5 na lang. PlayStation 5. Tapos, for Datablitz naman, yung unique link. Pero, hindi muna natin i-click kasi last time, nagkaroon pala sila ng special instruction kung saan wag muna daw i-click yung unique link nyo. So, yung nangyari last time sa first pre-order natin, kung napanood nyo yung video, binuksan agad natin ang link, then dun tayo nag-refresh. Pero this time, buksan natin yung link on 2 p.m. na. So, ready lang natin. Hopefully, at least makapasok lang tayo sa pre-order. Tingnan natin kung totoo ba talagang nakakapasok kahit siguro hindi tayo makakuha. Kasi for sure, marami pa ring scalpers, yung mga bot users. Okay, so check lang natin kung makapasok tayo for the sabihin na yung add to cart. Achievement na din yan siguro. Pero hopefully din makakuha kung may chance. Okay, so wait lang natin. Hopefully makakuha tayo, guys. Or at least makapasok tayo sa add to cart. Pag hindi, malas talaga. Okay, let's go. Patay agad. Patay agad si iTECH. Tingnan natin. So, ito yung Datablitz. Paunahan. Just a moment. Just a moment. Paunahan. So, we're running in a 100 Mbps internet connection. So, walang useless yung 100 Mbps kung talagang yung website hindi kaya. So, ayun, si iTECH, wala na. Tignan natin dito. I'm not a robot. Pastor, Datablitz. So, baka may chance tayo dito sa Datablitz. Refresh dito sa iTECH. Ano to? Refresh ba? Ano kaya? Walang laman. Ulit nga. Ako, may mga nagchat-chat na dito sa akin. So, wala pa daw 10 seconds. Ubus na agad. So, 1 minute na ngayon. Ako, wala ding pag-asa, guys. So, kahit nag-load yung site, walang laman. Close natin. Click. iTECH. Kaya mo pa ba, iTECH? Ganun din. Sa last time, si iTECH, walang page or hindi error page yung lumalabas, talagang walang naglo-load. Dito naman kay Datablitz meron, pero blanco. Sorry. Full agad. A minute pa lang. Wow! Amazing. Ito. Dito tayo dumaan. Walang laman. Wow! Pag sinesearch yung PlayStation 5, sira.
Ito, wala na pag-asa sa Datablitz. Nag-announce na agad ng wala na. Ano kaya yan? PS5 ka. PS5. Lahat ata ng tags or search. Try natin. NBA. Meron. Wala talaga guys. Lahat ng sinesearch. Wala din sa list ng console nila. PS5 0. Walang laman. Is a prank. Bash na naman to. Bash na naman. Tingnan natin yung iba. Wow. May 1 minute pa. May 1 minute pa sa oras pero wala na. Wala na tayong nahahanap na may. Ito lang yung nakakuha tayo ng sagot pero sorry agad. Yung ibang website wala talagang nasi-search. Ulit kay iTECH. Wala guys. PC na lang talaga muna tayo. Build tayo ng bagong PC. Huwag tayo mag PS5 this year. Cancer. Second wave. Kami wave yung nangyari. Wipe out. Wala na siguro ta guys. 5 minute 2:05 na. Sa time na yung umabot na tayo sa deadline or sa end ng pre-order. So, yun guys. So, thanks for watching. Sana nakakuha kayo. Sa mga nakakuha, ang swerte nyo. Sa mga scalpers. Sana makasunog mga PS5 nyo. Yun lang. So, don't forget to subscribe, like, and share this video. Bye-bye!